Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang Amen. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. At muli tayo po ay narito upang sama-samang magpuri at magbigay pasasalamat sa ating Panginoon. So sa umaga pong ito, umpisahan po natin ang ating araw na punong-puno po ng pasasalamat sa Panginoon. So kahit po nandiyan tayo sa ating mga tahanan, but still, alam natin na ang Diyos ay kumikilos sa ating mga buhay. Kahit po ang ating panahon ngayon ay medyo yun nga, maraming nagaganap sa ating mundo. But still, kailangan pa rin po nating magpasalamat sa Panginoon. Dahil po tunay nga ang ating Diyos ay hindi tumitigil sa pagkilos sa ating mga buhay. Amen? Kaya po sa umagang ito, tayo po ay magbibigay ng ating mga pasasalamat, ating mga papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Amen.
there's just one thing that I want to say. Sing, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Sing, thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Sing, thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm. Come on, let's bless his name. I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you. I just wanna thank you. Thank you, Lord. I just wanna thank you. Say thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you. Thank you for all that you've done. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me a light. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you for the healing, Lord. Thank you, Lord. With all of our hearts, we will sing. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Say, thank you, Lord. I just wanna thank you. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you. Sing thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I just wanna thank
praise. When outstretched arms, come on, let's bless His name. I will bless Your name. Thank You, Lord. I just wanna thank. Come on, church, let's give Him thanks. Give Him thanks. Thank You, Lord. I just wanna thank. Oh, we thank You for everything that You've done in our lives. Oh, we thank You, we thank You, we thank You. Thank You, I just wanna thank You. Thank You, Lord. I just wanna thank You, Lord. Thank You, Lord. Oh, we thank You, thank You, Oh yes, oh Jesus, Lord, we thank You for this day, oh God. Thank You, oh God, for the breath of life, oh God. Thank You, oh God, for Your faithfulness to us. Thank You, oh God, sa araw pong ito, oh God, that once again, oh God, You have gathered us now, oh God, not physically, oh God, but in spirit, in our spirit, oh God. Lord, thank You, oh God, for this opportunity, oh God, to worship You once again, oh God, in Your presence, Lord. Lord, we lay everything before You, Panginoon, lahat ng aming alalahanin, lahat ng aming nararamdaman sa umagang pong ito, oh God. And Lord, we set our hearts, our minds, our ears, Lord, our focus to You this morning, oh God. Lord, tunay nga, oh God, gawin Niyo po ang aming buhay, oh God, ang aming puso, oh God, na matabang lupa, oh God, na handang tamnan na Iyong salita, oh God. Lord, truly, oh God, continue to move, oh God, in this place, oh God, maging, oh God, sa buhay ng Iyong mga anak, oh God. Lord, abutin Niyo po sila ng Iyong presensya, ng Iyong salita sa umaga pong ito, oh God. Lord, we give You all the glory, all the praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Patuloy tayong sasamba sa Panginoon at patuloy nating idideklara na ang Diyos nating sinasamba ay napakabuti, wala siyang katulad. Amen. Kaya po tayo aawit sasamba sa ating Diyos. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good. Sing all the time. All the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. Yes, Lord, You are good. God is good all the time. Hey. God is good all the time. We put a song of praise in this heart of mine. God is good. Sing all the time. All the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time.
again, God is good. And all the time. Amen. You are good and your mercy endureth forever. So Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Once again, sing, Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Oh, Lord, you are so good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Sing, people from every nation, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Come on, let's declare, you are good. You are good and your mercy endureth forever. Lord, you are so good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Sing, Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Sing, people from every nation and tongue, from generation. Come on, let's worship the Lord. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. You are good. Once again we will sing, Lord, you are good. Say, Lord, you are good. And come on, church, we will declare, oh, that He is so good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Everybody sing, we worship you, Lord. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. You are good. Come on, let's celebrate. You are good all the time, all the time. You are good. Say, you are good all the time, all the time, all the time. You are good. Say, you are good all the time, all the time, all the time, all the time. You are good all the time, all the time. You are good. Say, Lord, you are good and your mercy endureth forever. Oh yes, Lord, you are so good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Say, Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People
forth from every nation and time, from generation to generation. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. We worship you. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. For who you are. For who you are. I want us to declare, you are good. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, people of the Lord, let's declare, Lord, that you are so good. You are so kind, Lord. Oh, we worship you. We lift up our voice to you. We lift up our voice to you. We lift up our hearts to you, Jesus. We will declare that you are so good. Oh, we will worship your name. Oh, we thank you, Lord. Thank you for your goodness. Thank you for your love. Thank you, Jesus, that you are so good in our lives. Oh, we thank you, Lord. Lord, patuloy namin i-declare kung gaano ka kabuti sa aming mga buhay, Panginoon. And you deserve all the praises and glory of your people. You see the depths of our hearts, Panginoon. Lord, we will give you the highest praise, the highest worship that you deserve. Thank you, Jesus. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. And your favor is my delight. Every day I awaken my praise, pour out a song from my heart. So you are good. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Your kindness leads me to repentance. Lord, your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. And your favor is my delight. Lord, every day I awaken my praise, pour out a song from my heart. You are good. You are good. Sing, you are good.
good, Jesus. You are You good. are a good, good Your Father. mercy is forever. You are good. You are good. There's no one like you, Jesus. You are good. Your mercy is forever. I love you, Lord. And your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Once again, sing, I love you, Lord. I love you, Lord. And your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. Sing all my life. And all my life you have been faithful. Yes, Lord, all my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. So I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire, darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. So all my life, Lord, and all my life you have been faithful. Yes, Lord, all my life you have been so good. All my life you have been so, so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. Sing all my life, Lord Jesus. And all my life you have been faithful. All my life you are so good. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running out, it's running out to me. Your goodness is running out, it's running out to me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Lord, your goodness is running out, it's running out. Lord, your goodness is running out, it's running. Once again, your goodness, Lord, your goodness is running out, it's running out to me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, give you everything. Your goodness is running out, it's running out to me. Oh, and all my life you have been faithful. Yes, Lord, all my life. And all my life you have been so,
so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. Once again, sing all my life, Lord. And all my life you have been faithful. Lord, you are a faithful God. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Oh, come on, let's praise the name of Jesus. Yes, Lord. He is good. Hallelujah. He is good in our lives, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, let's sing the goodness of God. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Your mercy, Lord, endureth forever and ever. Your faithfulness to all generations. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory to the Father. Glory to the Son and to the Holy Spirit. We bless you, Lord. We glorify your name. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, Lord. Truly, Lord. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we will dwell in the house of the Lord forever and ever. Lord, Lord, hindi mapipigilan ng iyong mga anak upang sumamba sa iyo, upang magpuri sa iyo. Ano man ang sitwasyon ng mundo at ng kapaligiran, Lord, ang mga tunay mong mga anak na uhaw sa iyong presensya, na uhaw upang sambahin ka at paglingkuran ka, ay di mapipigilan, Panginoon. Lord, Lord, narito po kami, sumasamba sa iyong pangalan. Nagpupuri sa iyo, Panginoon. Thank you, Lord, for your goodness. Though we walk through the valley of the shadow of death, we will not fear, O God, because God is with us. The Lord is with us. The power of God is with us. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for your anointing. Lord, Lord, hallelujah. Oh, Lord, we honor you. We worship you. Exalt your holy name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, salamat, Panginoon. Oh, kay buti mo, O Diyos, wala kang katulad. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Ikaw ang Diyos ng Biblia, na mga taong tunay na may tiwala at ng pananampalataya sa iyo, kailanman ay hindi matitinag. Ano man ang sabihin ng mundo, Panginoon. Narito ang yung mga tunay na anak, katulad ni Shadrach, ni Meshach at Abednego. Sila'y pinahihinto sa pagsamba sa isang tunay na Diyos. Subalit sila'y hindi napahinto dahil ang Diyos ng langit at lupa ang siya magliligtas sa kanila. Panginoon, salamat po. Lord, ihanda niyo ang puso't buhay ng bawat isa. Ang mga kapatiran na nasa kanila mga tahanan na ngayon ay nakasubaybay. Father God, hallelujah. Ihanda niyo, O Diyos, ang buhay ng bawat isa. And may the Spirit of the living God be our programmer this morning. May your glory, may your anointing, may your power be with us, Lord. Lord, salamat po, Panginoon. You bless your word. You bless each and every one. Truly, Lord, your goodness and your mercy shall follow us all the days of our lives. And we will dwell in your house forever and ever. Thank you, Lord, for surrounding us with your blood, with your power, with your glory.
Thank you, Lord. I declare that something good, something best is going to happen upon your people this morning, Father God. We give you honor, we give you praise and glory. In Jesus' mighty, mighty name this we pray. Everybody says, Amen, Amen, Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen. Sige po, praise God. Maganda umaga po sa ating lahat. Sa lahat ng mga kapatiran na ngayon po ay nasa kanilang mga tahanan. Praise God. Iba po talaga ang sa oras na tayo po sama-samang sumasamba sa Diyos, nagpupuri sa Kanya, at kasama natin ang presensya ng Diyos sapagkat ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa sandaling tayo ay sumasamba sa Kanya. No? Iba po talaga yung uhaw sa salita ng Diyos, uhaw sa presensya ng Panginoon. Hindi papayag ang espiritu mo na hindi makasamba sa Kanya, makapagpuri sa Kanya kung ang mga maraming Kristiyano ay sanay na okay lang na nasa kanilang tahanan at sila ay although sumasamba sa Diyos, pero praise God, iba po talaga yung ang mga anak ng Diyos ay talagang sumasamba sa Panginoon at nararanasan ang Kanyang presensya. No? Kaya nga meron tayong kapatid mula Cabuyao, Laguna, nararamdaman niya na bagamat nasa bahay siya, daman niya na para siyang nadadry. Kaya nga dumadako pa siya dito sa church upang maranasan ang presensya ng Diyos at makasamba sa ating Panginoon. Kaya nga po ang mga tunay na anak ng Diyos, tunay na malalim sa salita ng Diyos, sa presensya ng Diyos, hinahanap niya ang presensya ng Panginoon at hindi siya papayag na hindi niya maramdaman ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya nga sa panahon na ito, marami na pong natutuyo, nadadry, bagamat ang iba ay nakakapakinig ng salita ng Diyos, pero iba pa rin po yung actual na ikaw ay sumasamba sa Panginoon. No? Marami ay matalino, magaling, pero pagdating sa katotohanan ng pagtayo sa salita ng Diyos at tunay ng pananampalataya ay nawawala. No po? So kaya sa oras na ito, praise God, dadako po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Buksan po natin ang ating mga Bible sa aklat ng Romans chapter 10, verse 13 to 17. Our message today is the messenger and the message. Ang mensahero at ang mensahe. Romans chapter 10, verse 13 to 17. Ano pong sinasabi dyan? For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Ang sino man na tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. No? Sino man. No? Anumang lahi. No? Anumang kulay. Anuman ang kanyang estado sa buhay, kapag siya'y tumawag sa pangalan ng Panginoon, siya ay maliligtas. Verse 14. How then can they call on the one they have not believed in? Paano daw silang makakatawag, no? At mananampalataya? At paano naman daw silang mananampalataya o maniniwala kung wala naman silang naririnig? And how can they hear without someone preaching them? Paano sila makakapakinig kung wala naman daw nangangaral? No? Verse 15, and how can anyone preach unless they are sent? Paano sila makakapangaral kung sila'y hindi isusugo? Ayon sa nasusulat, how beautiful are the feet of those who bring good news. No, napakagandang makita. Napakagandang tignan ang mga paa na may daladalang mabuting balita. Verse 16. But not all the Israelites, ayon sa sulat ni Pablo sa taga-Roma, accepted the good news. Hindi lahat ng mga Israelita ay tinanggap ang mabuting balita. For Isaiah says, Lord, who has believed our message? Panginoon, sino ang maniniwala o naniniwala sa aming mensahe? Verse 17. Consequently, faith comes from hearing the message. No? Ang pananampalataya daw ay dumarating sa pakikinig ng mensahe. No? Pag narinig ng tao ang mensahe, no? And the message heard at ang mensahe lamang ay maririnig through the word about Christ. No? Ang mensahe maririnig ng tao sa pamamagitan ng salita na ipahayag sa kanila, no? Patungkol sa Panginoon. So sa King James Version, faith cometh by hearing and hearing the word of God.
So magkakaroon lamang ng faith ang tao kapag nakapakinig sila ng mensahe patungkol sa Panginoon. No? The message and the messenger and the message. Ang mensahero o ang mangangaral o ang preacher at ang mensahe nito. Ito po ang topic natin. No? But praise God, the Holy Spirit lead me na bago natin ito ituloy, no? Sapagkat tayo po mga J-Blue believers, J-Blue pastors and leaders, napakahalaga po na ma-catch up natin, ma-encapsulate natin, maitanwi natin sa ating puso at isipan ang ating mission at ang ating vision. Sapagkat importante na ito po ay nakapasok, nakatanim, nakaukit sa ating mga puso dahil dito tayo tumatahak. Dito tayo tumatakbo, no? Ano yung mission natin? Ano ang sabi roon? To lift up the name of Jesus. Ang mission ng Jesus Be Lifted Up Church ay ang maitaas ang pangalan ng Panginoong Hesus and to preach the gospel of the kingdom to every nations, no? Para ipangaral ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos sa lahat ng mga bansa, sa lahat ng mga dako, no? And ano ang sabi roon? And proclaiming that He is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me, sabi ni Jesus. No, ihahayag natin na si Jesus lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan, wala makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya. So yan yung ating mission, no? Lagi nating itataas ang pangalan ng Panginoong Jesus. Huwag natin itataas ang ating sarili, ang galing o husay ng isang tao, kundi itaas lamang ang pangalan ng Panginoon at ipangaral ang gospel of the kingdom, no? Sa lahat ng mga bansa. At ihayag na siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Wala makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Ano yung vision natin? Ang vision natin, a faithful church. No? Isang matapat na church, iglesia, o individual. No? A faithful church, motivated. No? No? Motivated to live victoriously. No? Namomotivate tayo, napapalakas tayo, napapatibay tayo, na mabuhay tayo ng matagumpay. Walang Kristiyano o lalo na ang mga J-Blue family, especially sa mga workers, ay walang talunan, no? Walang sumusuko, walang umaatras. A faithful church motivated to live victoriously, no? No? Doon tayo na motivate. At ano ang sabi ron? And as a light in this world, no? Through the first love of our Lord Jesus Christ, no, sa pamamagitan ng ating unang pag-ibig sa Panginoon, dahil mahal natin ang Panginoon, no, kailangan tayong maging ilaw, no, sa mundong ito, no? Praise God. So ano yung ating core values? Love God above all, love your neighbor as yourself, faithfulness, maging tapat tayo, at yung ating integridad, no? So kaya importante po na alam nating lahat yan bilang mga mananampalataya, mga Kristiyano, no? Amen, amen. So, magtuloy tayo sa ating pinag-aaralan, the messenger and the message. Ang mensahero o ang mangangaral at ang kanyang mensahe. Dito sa binasa natin, makikita natin dito ang tatlong bagay na tinutukoy sa talatang ito, no? The people who need to believe, ang mga taong kailangang manalig. Dahil hindi sila pwedeng tumawag, hindi sila pwedeng maniwala, manampalataya, pag wala silang naririnig. Pag walang nangangaral sa kanila. So the people, no, who need to believe, the messenger or the preacher, kailangan ng mensahero, ang mangangaral. At kailangan, siyempre, may mangangaral, andyan din yung kanyang dalang mensahe. No? Meron siyang daladala. No? So ano nga ba ang four major, no? Nilagay ni Lord sa puso ko, the four major role of the messenger in the kingdom of God. The four major role of the messenger in the kingdom of God. Apat na napakahalagang role ng mensahero, ng isang mangangaral sa kaharian ng Diyos dito sa lupa. No? Meron napakahalaga siyang dapat gampanan, no? Bilang mensahero ng Panginoon, tagapagdala ng mensahe na kailangan ito'y magampanan niya habang nabubuhay. Sapagkat may mga mangangaral ngayon, may mga mensahero, nakakaligtaang ibahagi ang napakahalagang apat na ito, no? Marami silang dala-dalang mensahe, yung iba pinag-aralan sa Bible school, mga kaalaman o di kaya mga kaalamang pangmundo, pang sarili, no? Pero pagdating sa katotohanan ng apat na ito, hindi nila ito naituturo, kaya mahalaga ito'y malaman nating lahat. Una, the role of the messenger in the kingdom of God, number one is, the messenger must preach.
Salvation in season, out of season. The messenger must preach. Kailangan ang mensahero, ipangaral niya, no? Ihayag niya, ideklara niya, ipangaral niya sa mga tao ang kaligtasan, napapanoon man o hindi. Anong sabi ng 2 Timothy chapter 4 verse 2? Preach the word, no? Ipangaral mo ang salita. Ipangaral mo ang salita. Magsumikap ka. Magpunyagi ka, napapanahon man at di napapanahon. No? Sawatahin mo, no? Reprove, rebuke, exhort with all long suffering in doctrine, no? Napapanahon man daw o hindi, sawatahin mo sila, sawayin mo sila, pangaralan mo sila ng buong may pagpapakumbaba at pagtuturo, no? May buong pagtsatsaga. So napapanahon man daw o hindi, kailangan ng isang mangangaral, wag niya makakalimutang ipangaral ang salvation, no? Ipangaral ang kaligtasan. Dahil may mga mangangaral, walang ginawa kundi ang gusto magdebate, gusto pagdebatihan ng Panginoon, ang salita ng Diyos, walang makukuha at mapapala pagka ganun. Anong kailangang dala-dala at unang ipangaral ng isang mensahero? Ito ay ang kaligtasan. Dahil ito ay kailangan ng mga tao, lalo na sa panahon nating ito. Kailangan ng mga tao, no, na para sila makapakinig, para sila tumawag sa Panginoon, kailangan may mapakinggan sila, at para may mapakinggan sila, kailangan may mangaral sa kanila, no? At anong napakahalagang kailangan marinig ng mga tao, ito ay ang patungkol sa kanilang kaligtasan. Bakit kailangan ng tao ng kaligtasan? Ang sabi nga, di ba? Ang sabi ng Biblia, lahat daw ng tao nagkasala at kailangan nilang makapakinig tungkol sa Panginoon, na manampalataya sila sa Panginoon. Ang sabi ng John chapter 1 verse 12, but as many as receive Him, to them gave the power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Ang lahat ng tumanggap sa Kanya, binibigyan ng kapangyarihan na maging anak ng Diyos. Alalong bagay, ito yung mga nanalig sa pangalan Niya. Kaya ang tao makakapakinig lamang tungkol sa Panginoon, mananalig lamang ang mga tao tungkol sa ating Panginoong Sus kapag may narinig silang mangangaral. No? Kailangan nilang manalig sa Panginoon upang makatawag sila sa Panginoon. At nang sa ganon, matanggap nila ang salvation na mula sa Diyos. No? Kaya ang sabi, di ba, how can they believe kung walang narinig ang mga tao? How can they hear without the preacher? How can anyone preach unless they are sent? So kailangan may marinig ang mga tao at kailangan nilang mapakinggan na wala ng ibang tagapagligtas sa mundong ito kundi ang Panginoong Sus lang. Amen ba? No, di ba sabi ng Acts 4:12, sa silong ng langit, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men, whereby we must be saved. No? Sa silong daw ng langit, sa ibabaw ng lupa, walang ibang pangalang ibinigay ang Diyos na sukat ikaligtas ng tao, kundi sa pangalan ng Panginoong Sus. Kailangan ang mga tao ay marinig ang pangalan ng Panginoon. No? At para marinig nila ito, kailangan ng mensahero. Kailangan merong ipadala. Kailangan merong mangangaral tungkol sa Savior. At sino ang mangangaral nito? Wala iba kundi ang mga anak ng Diyos. No? Tayong pinili niya, tayong hinirang niya, tayong messenger niya. No? Kaya ang sabi ng Matthew chapter 1 verse 21, anong sabi diyan? He shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. No? So manganganak daw ang isang babae, no? At tatawagin siyang Jesus, dahil ililigtas niya ang mga tao, ang bayan, sa kanilang mga kasalanan. So sino ang tagapagligtas? No other than our Lord Jesus Christ. No? Siya ang tagapagligtas at wala nang iba pa. Walang ibang ipinako sa krus ng Kalbaryo para iligtas ang tao, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Wala na. Kaya noong sabi ng John 14:6 doon sa ating mission, no? Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. Wala makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Kaya sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan. Kaya sa isang mensahero, ito'y napakahalagang maipahayag niya sa mga tao
na ang tao'y magkakaroon lamang ng tunay na kaligtasan sa sandaling tanggapin niya si Jesus na Panginoon niya at tagapagligtas. John 1:12, yung binasa natin kanina. So, importante na ang isang mensahero, matutunan niya at malaman niya na wala nang ibang pwedeng makapagligtas sa buhay ng isang tao kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Maraming mga iba't ibang pangangaral ngayon na ang kaligtasan daw ay makukuha kay ganitong pangalan. No? Kapag sumapi sa ganitong sekta o denominasyon, maliligtas sila. No. Ang sabi ng Panginoong Hesus, sa Kanya lamang tunay na matatagpuan ang kaligtasan. At wala nang iba pa. Kaya ang isang tunay na mensahero, kailangan ito'y ipangaral niya sa mga tao. Na matutunan at marinig ng mga tao na wala siyang ibang pagkukunan ng tunay na kaligtasan sa buhay na ito, kundi sa ating Panginoong Hesus lamang. Wala nang iba. No? At kailangan marinig ng tao na kailangan siyang ipanganak na muli. No? Pag tinanong mo maraming tao, kapatid, ikaw ba ay ligtas? Kung sa sandaling ikaw ba'y pumanaw sa mundong ito at mamatay, alam mo ba kung saan patutungo ang kaluluwa mo? No? Maraming tao hindi alam ang katotohanan, hindi makasagot. Maring sasabihin nila, sa purgatorio. Pag namatay ako, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hindi ko alam kung ako'y ligtas. No? Walang assurance of salvation. So, para magkaroon ng assurance of salvation ng isang tao habang nabubuhay, bigyan natin sila ng kaliwanagan. Tayo mga mensahero ng Panginoon na kailangan ang tao'y makaranas ng tunay na kapanganakang muli. Maranasan niyang ipanganak siyang muli dahil sinasabi ng John chapter 3 verse 3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Hindi niya makikita ang karya ng Diyos pag hindi siya ipinanganak na muli. At sinabi ng verse 5, no, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter. Kanina hindi niya makikita. Pagdating sa verse 5, hindi siya makakapasok. No? At pagdating sa verse 7 ng John chapter 3, marvel not that I have said unto you, you must be born again. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, lahat kayo, ang sabi ni Jesus, kailangang ipanganak na muli. No? Hindi tayo ipapanganak sa laman dahil malalaki na tayo para ipasok uli sa tiyan ng ina. Ang tinutukoy ng Panginoon doon ay ang kapanganakan sa espiritual. No? Kailangan ng tao marinig niyang, kailangan siya ipanganak na muli sa spirit. At ang spirit, ang pagiging born again, hindi ito isang sekta o reliyon. Ito'y spiritual regeneration, personal relationship with God. No? Kaya ang bawat isa na mangangaral, kailangan niyang matutunan na maipangaral niya ang salvation at ito'y matatagpuan lamang sa ating Panginoon. Yan ang mahalagang daladala ng isang mangangaral, hindi doktrina, hindi kung ano-anong mga aral. No? Upang mga tao na first time na makakapakinig ng aral ng Diyos, malaman niya na si Jesus lamang talaga ang daan papasok sa langit. Wala na makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Pangalawa, no? The four major role of messenger in the kingdom of God. The messenger must preach repentance. Kailangan ang mensahero, ipangaral niya ang pagsisisi. No? Ipangaral niya na kailangan ng tao'y mag-repent sa Panginoon. Sa Greek word ng repentance, metanoia, no? Meaning to change one's mind. Kailangan magbago ang kanyang isip, ang kanyang puso. 180 degrees, no? Na yung pagtalikod talaga sa kasalanan. No? Dahil kapag ikaw ay nagsisi ng kasalanan, kailangan mo siyang talikuran at huwag nang balikan. Kailangan makarinig ang tao ng tunay na isang mangangaral. At ang isang mensahero, kailangan niya ipangaral na ang tao ay magsisi. Magsisi saan? Sa kasalanan. Dahil ang Panginoon, nung siya'y narito sa lupa, ano ang kanyang preaching sa mga tao? Matthew 3, chapter 3, verse 2. And saying, Jesus said, repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. Magsisi kayo, sapagat ang kaharian ng Diyos ay malapit na, ang paghahari ng Diyos ay narito na. Sa Matthew chapter 4 verse 17, sabi ni Jesus, from that time, Jesus began to preach. No, nagsimulang mangaral ang Panginoon. At sinabi niya, repent, for the kingdom of heaven is at hand. So, yun na naman ang pangangaral niya. Pagsisisi. Sa Mark chapter 1 verse 15, and saying, the time is fulfilled, sabi ng Panginoon, and the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. Magsisi kayo at maniwala kayo sa mabuting balita.
Maniwala kayo sa salita ng Diyos. So ito ang pangangaral ng ating Panginoon na ang mga tao ay pinagsisisi niya sa mga kasalanan. Dahil pag ang tao hindi nagsisi sa kasalanan ginawa o ginagawa, kapahamakan ng kahantungan. Bakit? Ang kasalanan ginagawa ng tao may kabayaran niyan. No? Anong sabi na Roma 3:23? For all have sinned and come short of the glory of God. Lahat daw ng tao nagkasala. No one is righteous. Romans 3:10. Walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala. Presidente, gobernador, senador, kongresista, mayor, no? Ano man ang kanyang estado sa buhay, lahat ng tao sa balat ng lupa na nabubuhay, sinabi ng banal na kasulatan, lahat ay nagkasala. At hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At sinabi ng Roma chapter 6 verse 23, no? The wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan ginagawa ng tao ay kamatayan. The wages of sin is death. No? At yung death na yun, hindi lamang physical death. Ang tao natatakot na mamatay sa physical. Ang sabi ng Biblia, huwag kayong matakot sa pumapatay ng katawan. Matakot kayo sa pumapatay ng kaluluwa doon sa impyerno. No? Kaya nga, ang kabayaran ng kasalanan ginagawa ng tao ay kamatayan. Physically, hindi lamang physically, but spiritually. Kaya ang sabi ron, the wages of sin is death, but the gift of God through Jesus Christ is eternal life. No? Romans chapter 6 verse 23. Yan ang regalo ng Diyos. Ang regalo ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus ay buhay na walang hanggan. Kaya kailangan ng tao ay magsisi sa kasalanan. After na ang Panginoon ay mamatay sa krus ng Kalbaryo at mabuhay na mag-uli, pagdating sa Revelation, nagpakita siya kay John the Beloved sa island of Patmos. No? Doon sa isla ng Patmos. At nagpakita ang Panginoon after na mabuhay siya mula sa patay. Ano ang kanyang mensahe? No? After na ipako siya sa krus, namatay at nabuhay na mag-uli, nagpakita siya kay John the Beloved. Ito ang mensahe niya sa 7 iglesia. No? No? Ano ang mensahe ng Panginoon? Revelation chapter 1 verse 21. Doon sa Revelation 21 verse 8, itong sinasabi, Revelation 21:8. But the fearful, no, yun daw mga duwag, at unbelieving, ang mga di mananampalataya, and the abominable, and murderers, and warmongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. So ito yung second death. No? Na pag ang kaluluwa ng tao namatay dahil sa kanyang kasalanan, dadali siya doon sa apoy na impyerno. No? So, yun daw mga duwag at mga di mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam na gawa, mga mamamatay tao, mga mapakiapid, mga manggagaway, at sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling. Sabi rito, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagnininga sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Yun yung second death. Ang first death, yung physical death natin. Tapos yung kaluluwa mo, pag napunta sa dagat-dagatang apoy, yun daw yung second death, eternal punishment yun. At yun, mapupunta raw doon yung mga nabanggit natin dito. Mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, mga mapakiapid, mga mamamatay tao, mga di mananampalataya, mga duwag, mga takot, mga sinungaling. Yan. No? At sinabi ng Revelation chapter 20 verse 14, sabi rito, and death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death. Yan. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. No? At ito yung ikalawang kamatayan. Sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Kaya pag ang kaluluwa ng tao, sa ngayon wala pa pong kaluluwang napupunta doon. No? Sa second death na yon. So kaya nga ang pangalan ng tao, verse 15, Revelation 20:15, ang pangalan ng taong hindi natagpuan sa aklat ng buhay, itatapon siya doon sa lawang apoy na yon. Kaya importante na ang pangalan ng tao, mga kapatid, kababayan, maisulat ang inyong pangalan sa aklat ng buhay sa langit. Paano mangyayari yon? Mamaya po gagawin natin ito. Kung hindi nyo patiyak na ang pangalan nyo ay nakasulat sa aklat ng buhay sa langit, at bigla kayo namatay, napakarami na pong namamatay ngayon, no, hindi na mabilang dahil nga sa COVID, dahil sa sakit, no? Pero ang sabi ng mga pag-aaral, pang 16 lamang na numero
sa dami ng bilang ang namamatay sa COVID. Ang number 1 ay karamihan sa heart attack, meron sa mga diabetes, iba't ibang uri ng sakit. Pero ang tao nakapokus sa COVID, puro COVID. No? Hindi napaparangalan ng pangalan ng Panginoong Hesus. No? Kaya nga pag ang tao ay namatay at hindi siya nakapagsisi ng kasalanan, anumang uri na ikinamatay niya, pagdating ng panahon, dito siya idadalin sa dagat-dagatang apoy na ito. No? Kaya nga, habang may oras pa, tayo mga mensahero ng Panginoon, agawin natin sila sa kamay ni Satanas, sa apoy ng kapahamakan. Jude 1:23, anong sabi diyan? And others saved with fear. Inyong iligtas sila na agawin ninyo sa apoy. Snatch them from fire. No? Pulling them out of the fire. At ang iba'y inyong kahabagan na may takot, na inyong kapuotan pati ng damit na nagdungisan ng laman. So, snatch them daw from the fire. Agawin natin sa apoy yung mga taong nabubuhay sa kasalanan dahil isang araw, pag namatay sila, mapapamak sila doon sa apoy ng kapahamakan. Kaya snatch daw natin, agawin natin. No, maraming tao ngayon patungo sa apoy ng impyerno. Dahil sa kasalanan, kaya kailangan ng isang mensahero, ipangaral niya ang pagsisisi ng kasalanan. Meron namang mga grupo ngayon na hindi ka na raw kailangan mag-repent. Hindi ka na raw kailangan magsisi. Ito ang sabi ng Bible, matapos na mabuhay ang Panginoon mula sa patay sa krus ng Kalbaryo, nagpakita siya kay John the Beloved. At ang mensahe niya sa 7 iglesia, no, doon sa island of Patmos, ang mensahe ng Panginoon, repent, repent. No? Tignan nyo, Revelation chapter 2 verse 5. Yung church sa Ephesus. Ito yung loveless church. Ito yung iglesyang maligamgam. Ito yung iglesyang malamig. No? Sabi ni Lord, dahil hindi ka mainip, hindi ka malamig, bagkus ikaw ay maligamgam, sabi ni Lord, isusuka ka. No? Kaya ang mensahe niya sa verse 5, Revelation 2:5, repent and do the first works. Magsisi kayo, no? At gawin niyong muli ang inyong unang ginawa. Yan ang mensahe niya, repent. Sa Revelation chapter 2 verse 16, the church in Pergamos, ito yung compromising church. Nagko-compromise itong church na ito. Ang mensahe ng Panginoon, repent or else I will come to you quickly. No? Pinagsisisi niya yung iglesia doon sa Pergamos. No? Sa Revelation 2:21, ito yung church sa Thyatira. Ito naman yung church na corrupt, the corrupt church. Ang mensahe ni Lord dito, Revelation 2:21, repent for your sexual immorality. Yan ang kasalanan ng mga church doon, mga tao doon sa Thyatira. No? Sumunod, no? Sa Revelation 3:3, ito yung church sa Sardis. No? Itong church na ito, dead church ito, patay na iglesia. Ang mensahe ni Lord sa Revelation 3:3, remember therefore how you have received and heard. Hold fast and repent. Pinagsisisi niya, no, yung iglesia. At sa Revelation 3:7-12, ito naman yung church sa Philadelphia. Ito yung church na faithful, the faithful church. No? Ito yung matapat na church. Hopefully tayo yun. Philadelphia. No? Basahin nga natin itong Revelation 3:7-12. Puntahan natin. Ayan. And to the angel of the church in Philadelphia, write. Isulat mo daw, no? Ang anghel ay sabi niya, isulat daw ang balikan natin 7. Henry. Ang sabi ron, and to the angel of the church in Philadelphia write, these things saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth and no man shutteth, and shutteth and no man openeth. Verse 8, I know thy words, sabi ng angel, alam kong yung mga ginawa. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. And thou hast a little strength, and hast kept my word. No, iningatan mo daw ang salita ng Diyos. No, kung meron kang konting lakas, no?
and has not denied my name, hindi mo tinalikuran, hindi mo pinagkait, o hindi mo ikinahiya ang pangalan ng Panginoon. Verse 9, Behold, I will make them of the synagogue of Satan, which say they are Jews, and are not, but do lie. Behold, I will make them to come and worship before thy feet, and to know that I have loved thee. Because thou hast kept the word of my patience, I also will keep thee from the hour of temptation. No? Iingatan tayo ni Lord sa panahon ng pagsubok, which shall come upon all the world, na darating sa buong mundo, no? Para subukin, to try them that dwell upon the earth. Behold, I come quickly, darating bigla ang Panginoon. Hold that fast which thou hast. No? Panghawakan mo raw, sabi ni Lord. No? Panghawakan mo kung ano ang meron sa iyo. No? Huwag kang bibitaw, that no man take thy crown, para wag maago na sino man ang korona mo. No? He that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go no more out, and I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God, and I will write upon him my new name. Isusulat sa atin ang pangalan ng Panginoon. No? So kaya makikita natin diyan, pinapakita diyan na itong faithful church sa Philadelphia, ito yung talagang church na bagamat sinubok, na natiling matatag, na natiling matapat sa Diyos, hindi pinagpalit ang Panginoon, hindi tinatwa, hindi sumuko, anuman ang laban ng buhay, naging faithful siya, no? Na naglagay ang Diyos sa kanya ng pintuan, na ang pintuan na yun na kanyang buksan, wala makapagsasara, at ang pintuan sinara ni Lord, wala makapagbubukas. No? So kaya dito makikita natin na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga anak. No? Kaya ito yung Revelation 3:7-12, the faithful church. At sa Revelation 3:19, ito yung church sa Laodiceans. Ito naman yung lukewarm church. No? Ito yung lukewarm church na maligamgam. No? Yung una natin kanina, yung lumamig yung pag-ibig ng marami sa Ephesus. Ito naman sa Revelation 3:19, ito yung maligamgam na church, no? Hindi mainip, hindi maapoy, no? Kundi maligamgam, kaya susuka daw. Ang sabi ng Revelation 3:19, be zealous and repent. No? Magpunyagi ka, magsumikap ka, at magsisi ka. Kaya ito yung mensahe ni Lord, no? So kaya basahin natin sa ating mga tahanan itong Book of Revelation chapter 2 hanggang 3 para makita natin yung saan kakayanan doon. Nandun ka ba sa Ephesus? Pero doon sa Smyrna, walang binanggit doon na repent. No, yun yung kasunod na church matapos ang Ephesus, sumunod Smyrna. Tapos Pergamos, Thyatira, no? Tapos Sardis, Philadelphia, no? Laodiceans. Yan. So ito yung basahin nyo itong Revelation chapter 2 and 3. Makita natin saan ka kaya naroon. Ikaw ba bilang Kristiyano, saan kang church nakapaloob kaya doon? Ikaw ay lukewarm, nanlalamig ka, o ikaw ay loveless church? Ikaw ay nanlalamig na ang pag-ibig mo? No? O ikaw ay maligamgam, may nangyari lamang, may ganito, ganyan. Gusto mo nang totally maisara ang mga pagsamba ng tao sa Diyos at wag na maglingkod sa Panginoon. No? Tayo po, hindi tayo pwedeng ista, kaya ang spirit ko ay ayaw pumayag. No? Ayaw pumayag na sa bahay lang. No? Hindi pwede yun. No? Dahil sanay tayo na sumamba sa Diyos, na sama-sama at maglingkod sa Panginoon. Amen. No? Ayaw pumayag ng espiritu ko na ma-stuck tayo. Kung may mga tao sa bahay lang, stuck, sanay sila doon. Pero tayo, mga J-Blue family, gusto natin talagang buhay na sumasamba sa Diyos at nararanasan ang presensya ng Panginoon. Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. So, number 3, major role of the messenger in the kingdom of God. Number 3, the messenger must choose to pay the price for the gospel's sake. Ang mensahero o ang mangangaral ng Panginoon dapat niyang piliin. Talagang piliin mo na. No?
ang piliin mo ay talagang, yes Lord, I'm ready to pay the price. Handa ako magbayad ng presyo. Handa ako magsakripisyo, Panginoon, alang-alang sa gospel mo. No? Kaya alam niyo lahat, ang J. Blue family, no? Alang-alang sa gospel of Christ, no? Ay nag-decide ako ng isang bagay na talagang, yes Lord, alang-alang sa mabuting balita mo. No? Ang bagay na ito gagawin ko dahil kailangan na humayot ang mangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan sa mga tao. Kaya ang sabi ng Mark chapter 8 verse 34, Mark 8:34, then he called the crowd to him along with his disciples. Tinawag daw ni Jesus ang mga alagad niya sa karamihan ng mga tao. At sinabi niya, whoever wants to be my disciples must deny themselves. Talikuran niya ang sarili niya. And take up their cross and follow me. Pasanin mo ang krus at sumunod ka sa akin. Gusto mong sumunod sa Panginoon? Gusto mo maglingkod sa Diyos? Pasanin mo ang krus. Ano yung krus na yon? No? Ito yung mga testing, trial, suffering, persecution, no? Na dumarating sa buhay mo. Pasanin mo siya, no? At sumunod ka sa Panginoon. Verse 35, for whosoever will save his life shall lose it. Sino man ang nagliligtas ng kanyang buhay, ay siya namang mawawalan nito. No? But whosoever shall lose his life for my sake and the gospels, the same shall save it. Kung ikaw ay nawawalan ng buhay, dahil sa pagsunod sa Panginoon at sa kanyang salita, ang totoo nun, ikaw ay magkakaroon ng buhay. No? Kung iniingatan mong buhay mo, nililigtas mo, at sasabihin mo, nako, ayokong pumunta dyan, ganito, ganyan na, may nangyaring ganito dyan, ayoko. Nililigtas mo buhay mo, ini-stack mo sarili mo, lalo ka mawawalan ng buhay. No? Pero pagka ikaw ay nawawalan ng buhay, alang-alang sa mabuting balita, sa pagsunod sa Panginoon, ikaw ang totoong magkakaroon ng buhay, sabi niya. Amen? No? May kausap nga akong bishop sa Nasugbu nung nakaraan. Sabi niya, Bishop, sabi niya sa akin, kahit 100 turok pa ang ibigay sa akin, ang iturok sa akin. No? Pag mapipigilan ang pangangaral ng salita ng Diyos, gagawin ko, sabi ng bishop na yon. No? Pag napigilan ang kanyang paghayot pangangaral. Kaya yun ang kanyang pananaw. No? Kaya nga, sabi ni Lord, whosoever will save his life shall lose it. Sino man ang nagliligtas ng kanyang buhay ay siyang lalong mawawalan. No? Pag napigilan ang pangangaral ng salita ng Diyos, dahil yan ay buhay natin, lalo kang madadali buhay mo. No? Buhay mo yung mangaral at humayo bilang mensahero ng Diyos. Tapos pipigilan ka. No? Lalo kang madadali. Kukunin ka ni Lord na maaga. Pero kung nawawalan ka ng buhay, alang-alang sa mabuting balita at sa ating Panginoon, praise God, lalong hahaba naman ang buhay natin. Amen. Naunawaan ba natin yon? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Kaya nga, kung araw ng linggo, dahil pinayayabong ni Lord ang ministry, pinalalaki, talagang yung gawain natin sa Mindoro, kahit sa Alaminos, ang mga pastor, lingkod ng Diyos, ay talagang araw ng linggo. Busy lahat. Ang daming mga outreaches ng Sunday service. No? Ganun tayo rin dito. No? Manganganak pa yan, lalago pa yan. Kaya marami sa ating dito, hinahanda ng Diyos. Sinasanay ng Diyos. No? Tinetrain ng Panginoon bilang soldiers, bilang sundalo ng Panginoon. Bago dalhin sa gera sa labanan, ay talagang do or die. No? Na kahit anong mangyari, walang aatras, walang susuko. Amen? No? Amen ba? Diyan ba tayo? No? Dahil ang isang marine, bago yan dalhin sa gera, sa laban, talaga matinding training ang pinagdaanan niya. Dahil pag yan ay bumalik sa kampo at sumuko, at sasabihin niya na suko na siya, ayaw niyang pumunta sa gera, sa laban, no? Hindi siya karapat-dapat na isang sundalo. No? Sabi ni Lord, sino man, Matthew chapter 10, sino man nag-iiwan ng lupain, ng tahanan, ng pamilya, alang-alang sa akin, sabi ni Lord, ay siya magkakamit na 100 iba yung pagpapala. No? Pero kung hindi mo magagawa yun, sabi ni Lord, hindi ka karapat-dapat sa akin. No? Kaya nga, ang lumalapit sa Panginoon at naisumunod sa Diyos, kailangan niyang kalimutan ang kanyang sarili. Kailangan niyang mamatay siya sa sarili niya. Number 1 sa kanyang buhay ay ang Panginoon. Hindi pwedeng maglilingkod sa Diyos at tapos lilingon-lingon. No? Hindi tayo magiging karapat-dapat sa Panginoon pagka ganon. Ibig sabihin, pabago-bago ng isip ang tao. Kaya ang taong palingon-lingon habang nag-aararo ay hindi magiging karapat-dapat sa Diyos. No?
Yung palingon, di ba nag-aararo ka? Tapos tinitignan mo, inararo mo. No? Hindi raw pwede yun. Anong sabi ng Luke 9:62? And Jesus said unto him, no man having put his hand to the plow, wala daw sino mang tao na hinawakan niya yung araro and looking back at lumilingon, tumitingin, is fit for the kingdom of God. No? Yun daw taong humawak sa araro at lumingon sa likod, hindi karapat dapat sa kaharian ng Diyos. No? Ano ibig sabihin nito? Ikaw yung humawak sa salita ng Diyos, sumunod sa Panginoon at naglingkod sa Diyos. At pagkatapos, lingon ka ng lingon, bibitawan mo yung inaararo mo, sabi ni Lord, hindi ka karapat dapat. No? Kaya nga, anumang bagay na sinimulan natin sa Diyos, tatapusin natin hanggang sa huli. Amen? No? Anumang pagbayaran natin, kaya piliin mo. No? Piliin mo na sa buhay mo, yes Lord, handa ako magbayad ng presyo, handa ako magsakripisyo. No? Buong buhay ko ay talagang iaalay ko sa iyo para gawin ang kalooban mo, Panginoon. Handa akong ibigay ang buong buhay ko sa iyo. Ikaw ang nakakaalam ng future ko. No? Ikaw ang nakakaalam ng bukas ko. Kaya Lord, habang ako ay may lakas, habang ako ay may buhay, ay paglilingkuran kita, Panginoon. No? Kaya, ang bawat isa sa atin, no? Sabi nga nung team natin, do not stop, do not quit, move forward. Amen. No? Walang hihinto, walang susuko, no? Tuloy-tuloy tayo, no? Na maglilingkod sa Panginoon. Amen. Andiyan ba tayo? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. No? Lastly, the messenger do not stop until he finish his task. No? Ang mensahero hindi titigil. Siyempre, hindi ka kailangan tumigil hanggang hindi mo natatapos yung task mo. No? Di ba yung mga tagapagdala ng sulat? Hanggat hindi niya nadadala lahat yung sulat sa magapon, hindi siya titigil. No? Ako, naging messenger din po ako, 1983. Dala ko motor. Yung Reader's Digest, tatandaan nyo? Baka hindi nyo alam pa nila, ano? Bata ka pa siguro. No? Or Reader's Digest. May motor kami, tapos sa Mandaluyong, itatali namin, kahon-kahon yun. Doon sa likod ng motor. Parang yung mga Grab ngayon, di ba? Ang daming mga nakatali. Ganon kami noon. Mga kahon-kahon nyo, mga libro. Dinideliver namin sa Makati, sa iba't ibang building doon, no? Kung saan-saan yon. At messenger kami, dinadala namin yun. Hanggang hindi naubos yung kahit abutin kami ng gabi. Basta yung dala namin sa loob ng isang araw na yun ng umaga, kailangan kahit abutin ka ng 10 p.m., 12, ma-deliver mo yun. Hindi ka, yun ang rules, hindi ka babalik doon kasi kinuha mo siya, kailangan, wag mo na ibalik. No? I-deliver mo lahat yan. So kaya nga, ito yung trabaho at role ng isang messenger. Hindi siya hinto hanggat hindi niya natatapos yung task niya. So ano ba yung task natin? Your task is to preach the word of God. Ang task natin na ipangaral ang salita ng Diyos. No? Diyan ka tinawag ng Panginoon eh. No? Yan ang calling natin sa Panginoon. Tulad ni Pablo, no? Di ba? No? Tinawag siya ni Lord para mangaral sa mga hentil. No? So ito yung calling ng Panginoon sa atin. Ang mga disipulo niya tinawag para mangaral ng salita ng Diyos. No? Secondly, to minister to the people. Mag-minister sa mga tao. Kung mayroong may sakit, ipag-pray mo. Kung mayroong nangangailangan ng counselan mo. No? Kung mayroong nangangailangan ng pagbisita mo, bisitahin mo. No? Nung nasa Mindoro nga kami noon, alam nyo, yung mga bukid-bukid dyan, yung buong bayan ng Victoria, kahit buong Kalapan, meron pa akong motor noon, yung Yamaha Enduro 125. No? Naiikot ko yan, halos yung buong Oriental na yan, yung mga bukid-bukid. No? Alam ko yung mga pasikot-sikot dyan, lahat ng kapatiran. Naiikot ko yon, dala ko yung aking motor. No? So kaya, as a minister, as a messenger, ito yung ating task, mag-minister sa mga tao. Lalo yung mga may problema, may mga may sakit, they need our presence, no, sa panahon ng may problema. Dahil pag hindi mo yun nabisita at matinding problema, talagang mahuhulog na yun sa balon, hindi mo pa alam bilang pastol tayo o mensahero ng Panginoon. Kailangan ay abutin natin sila. So yan yung ating task. No? Thirdly is to obey the Great Commission. Ang task natin kay Lord ay yung sundin ang kanyang Great Commission. No?
Ito ang Great Commission natin sa Panginoon. Anong Great Commission ni Lord? No? Di ba si Jesus, nung narito siya sa lupa, wala siyang ginagawa kundi ang gawin ang kalooban ng amang nagsugo sa kanya. Yun yung food niya. Yun yung buhay niya. John 4:34, sabi ni Jesus, my food or my meat, Jesus said, is to do the will of Him who sent me and to finish His work. No? Ang kalooban daw, ang pagkain daw ng Panginoong Hesus ay ang gawin ang kalooban. Yung will ng Ama na nagsugo sa Kanya. Ano yung will na yon? Ipangaral ang Kanyang salita. No? Mag-minister sa mga tao, gawin ang kalooban ng Ama. And to finish His task, His work. No? Tatapusin niya. Kaya nung ipako siya sa krus, tapos na. No? Namatay siya at nabuhay na mag-ulit. Yun yung task ng Panginoon, is iligtas ang tao. Kailangan siya ipako sa krus. No? So tayo, anong ang ating task naman? Sundin ang Great Commission ni Lord. Matthew 28 verse 19 to 20. Matthew chapter 28 verse 19 to 20, sabi ng Panginoong Hesus, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. No? Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Yan, no? So ito yung Great Commission ng Panginoon. Humayo kayo, sabi niya. At ipangaral niyo sa buong sanlibutan ang aking salita. Bautismo niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Ituro niyo sa kanila ang lahat ng mga bagay na iutos ko sa inyo. At ako'y sa inyo hanggang sa katapusan ng mundo. No? So kaya ang bawat isa sa atin, praise God, ay ito ang task natin. No? Ang sundin ang kalooban ng Ama. No? Yung Great Commission. Kinumission tayo ni Lord. No? If you are a pastor, no? Dapat may tupa kang inaalagaan. No? Kaya nga tinawag na pastor eh. No? Ang pastor, di ba kaya kami tinatawag nagpapastol ng tupa sa likod ng bahay, nagpapastol ka ng mga manok, ng kambing, nagpapastol ka. Ikaw ay nag-aalaga nun. So, ang isang pastor dapat talaga may tupang inaalagaan, kaya nga tinawag na pastor. No? Marami kasi mga tinatawag na pastor ngayon, wala naman tupang inaalagaan. Wala siyang nasasakupan. No? Pero kung ikaw ay merong napapailalim sa iyo, halimbawa, 10 music ministers. So ikaw ang namumuno sa kanila, pinapastolan mo sila, no? Ikaw ay pastors ng mga music, no? Ikaw ay pastor, youth pastor na makabataan, yan, no? Pero yung iba, tinatawag na pastor, wala namang inaalagaan, no? Wala namang tinuturuan, pinapangaralan, pinapastoran, walang taong napapailalim sa kanya. Kaya isang tunay na pastor, meron siyang pinapastolan, kaya tinawag na pastor. Tunay na pinahayo ni Lord, tumanggap siya ng task sa Panginoon, kailangan tapusin niya yon, no? Yung task. Kaya ang bawat isa sa atin dito, meron tayong kanya-kanyang task. Ikaw ay head ng ushering, head ng prayer, no? Head ka ng community, no? Ikaw ay merong mga taong nasasakupan, no? Pinapastoran mo sila, inaalagaan mo sila, i-guide mo sila, no? So kaya nga, tulad ng mga nabanggit ko kanina, no? Yung mga tagapagdala ng bill, ng kuryente, ng tubig, ng sulat, no? Yan ang kanilang task. Kailangan gawin nila yan sa maghapon bilang trabaho nila, no? Tayo ganun din sa Panginoon. At bilang conclusion, no? Sabihin nating lahat, I am God's messenger. Once more, I am God's messenger. Tayo ay mensahero ng Panginoon. Tayo ay tagapangaral ng salita ng Diyos. No? Hindi man tayo nagpipreach sa pulpito, sa harapan. Buhay mo ay mensahe na. No? Ang buhay mo, marami nang mapagpapala sa buhay mo. I am God's mouthpiece. Tayo ay bibig ng Diyos. No? I am for Christ. Tayo ay para kay Kristo. I am not afraid. Hindi tayo dapat matakot. No? Hindi tayo dapat matakot. Bakit? Kinumisyon tayo ni Lord eh. Ano sabi ni Lord? Sasamahan kita hanggang sa katapusan ng mundo. No? Kasama natin si Lord. Amen.
Tandaan niyo yan. Lord, kahit ako nag-iisa nung araw nga, nag-iisa ako. Punta akong Bulacan sa Pampalay, punta ako ng Tarlac, no? Kahit sa ngayon, no? Pagka kailangang sinasabi ni Lord, pumunta ka ron, kahit nag-iisa at walang kasama, hahayo tayo. Bakit? Kasama natin ang Diyos. Amen? No? Kasama natin ang Panginoon. So, wag tayong matatakot. Kung ang maraming tao takot lumabas, no? Maganda nang kung mawala ka sa mundong ito, no, na dahil sa pagsunod kay Lord, sa pangangaral ng salita ng Diyos, praise God, no? May kabuluhan yung pagkawala mo, no? Kesa namang nawala ka at namatay ka, nakaista ka sa bahay, walang nasave, hindi mo na ipangaral ang kaligtasan, hindi mo na ipangaral ang pagsisisi ng mga tao, no? Walang saysay ang pagkamatay mo. Magandang mawala ka sa mundong ito na naglilingkod ka sa Diyos. Amen? No? Masarap mabuhay na naglilingkod sa Panginoon. So kaya ang bawat isa sa atin, ito yung role ng mga mensahero. At ang mensahe natin, ang dala-dala natin ay buhay. Tandaan natin, dala natin ay buhay. Binibigyan natin ng buhay ang tao, ng pag-asa ang tao. No? Kaya nga, ngayong umaga na ito, mga kapatid, mga magulang, kayo po mga nasa tahanan, tandaan natin, we are God's messenger. At ang mensahe nating dala-dala ay ang kaligtasan, ang salita ng Diyos. No? Kailangan natin ipangaral sa tao ang kaligtasan. At ang kaligtasan ito ay nanggagaling lamang sa Panginoon. Sa Kanya lamang matatagpuan ang salvation. Wala nang iba pa. No? At kailangan sila mag-repent, magsisi ng kasalanan. Kaya kayo po mga first-timer at maging kayo'y Kristiyano na, no, madalas kayo natatakot, nag-aalinlangan, no? Kailangan nating totoong magbalik loob sa Diyos. Kailangan natin ng ABC. Ano yung ABC? A, accept. No? I-accept natin that we are a sinner. Tanggapin natin na tayo'y nagkasala. Wala tayong magagawa kung wala ang Panginoon. B, believe on the Lord Jesus Christ. Manalig tayo sa Panginoong Sus. No? Sabi na Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, you shall be saved, you and your family. Masasaved ka. Manampalataya ka lang sa Panginoon. No? Yung una natin, accept that you are a sinner. Sabi ng Bible, we are all a sinner. Lahat tayo nagkasala. No? And letter C, confess. Ikumpisal natin sa Panginoon ang ating kasalanan. John 1:12, if you confess your sins unto God, He is just and faithful to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Ikumpisal natin ang kasalanan natin sa Panginoon. No? Kaya nga sabi ng Roma chapter 10, verse 9 and 10, if you confess NIV, no? If you confess with your mouth that Jesus is Lord, no? You will be saved. Maliligtas ka raw pag ipinahayag mo na sa Jesus ang iyong Panginoon. Kaya saan man tayo naroroon, mga kapatid, mga magulang, no? Lumapit tayo sa Diyos, magbalik loob tayo sa Panginoon, magalit man ang tao sa atin, wag lang ng Diyos ang magalit sa atin. No? Usigin ka man ng tao, ano man ang sabihin ng tao sa iyo, persecutin ka. No? Si Satanas, galit na galit yan sa mga mensahero, sa mga messenger ng salita ng Diyos. No? Galit yan sa atin, sa mga totoong sumusunod sa kalooban ng Diyos. No? Ang mangga, sabi nga ni Ate Gedi sa post niya, ang mangga, paghitik sa bunga, binabato. Pinapansin. Pero pag walang bunga yan, walang pumapansin, hindi babato yan. Walang bunga mangga. Tayo, namumunga tayo. Amen ba? Pinapalago ni Lord ang gawain niya. Kaya kung may bumabato, may umuusig, matuwa tayo. No? Kasi namumunga tayo eh. Amen? Kung walang bumabato sa iyo, walang umuusig sa iyo, walang nagagalit sa iyo, mag-question ka na. Ibig sabihin, hindi ka namumunga, hindi ka lumalago. No? At kung minsan ang kaaway, gagamit siyang kahit Kristiyano, no? Para ipatigil ang paglilingkod mo kay Lord, ang pagsamba mo sa Panginoon. Pero hindi tayo mapipigilan. Amen? No? Ayaw ng Espiritu ko eh. No? No? Magalit na ang mga tao, wag lamang ang Diyos. Dahil ang Diyos uhaw sa pagsamba ng kanyang mga tunay na anak. No? Uhaw ang Panginoon. Kaya ngayong umaga na ito, sabi nga nung awit, bakit nga ba pinaglilingkuran nga? Bakit nga ba? No? Tumayo tayong lahat at awitin natin ito bago tayo mag-pray. Praise God. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Panginoon, narito pong yung mga anak at sa kanilang mga tahanan. Salamat po, O Diyos.
ng legasiya sa mga susunod na henerasyon, na kami magiging isang modelo sa kanila, na hindi namin dininay ang faith namin sa iyong pangalan, hindi ka namin ikinahiya, hindi ka namin itinatwa at itinakwil, na kahit ano mangyari, Panginoon, narito kami sumasamba, naglilingkod sa iyo. Salamat po, Panginoon. Bakit nga ba, Lord, pinaglilingkuran ka? Bakit nga ba? Bakit nga ba Yes, Lord. pinupuri kita? Hallelujah, hallelujah. Bakit nga ba Amen, amen. sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong ibigin ka, di dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka, di dahil sa himala. Nais kong ibigin ka. Amen, amen. Dahil sa ikaw ay ikaw, mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Nais kong ibigin ka, di dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka. Yes, Lord, amen. Di dahil sa Hallelujah. himala. Nais kong ibigin ka, dahil sa ikaw ay ikaw, mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Nais ko, yes Lord. Nais kong ibigin ka, di dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka, di dahil sa himala. Nais kong ibigin ka, dahil sa, yes, amen. Ikaw ay Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mahal kita, O Diyos, kailan. For the last time, nais ko, Panginoon. Nais ko ibigin ka, yes, Lord. nais kong ibigin ka. Di dahil
sa pagpapala. Nais ko ibigin ka. Yes, Sa Lord. himala, Amen, amen. nais ko Hallelujah. ibigin ka. Hallelujah. Dahil sa Ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Mahal kita, O Diyos, kailan. Mahal kita, Panginoon. Yes, Lord. mahal kita, O Diyos, kailan. pa man. Sa oras na ito, mga magulang kapatid, maging kayo pong nasa inyong mga tahanan, sa oras na ito, ang buhay nating ay iisa lamang at ito'y bigay ng Diyos. Hawak ito ng Diyos. Piliin mo, magpasya ka na sa huling pinag-aralan natin. Piliin mo sa buhay mo ang magdesisyon bilang mensahero ng Diyos. Magbayad ng presyo alang-alang sa mabuting balita. At ang komisyon ng Panginoon, ikinumisyon niya ang kanyang mga disipulo. At ikaw yon na ipangaral ang mabuting balita dahil diyan ka tinawag ng Panginoon. Habang tayo nakayuko nakapikit nakataas ang kamay, sabihin po natin lahat ang panalangin na ito. Sumunod po tayong lahat. Sabihin natin, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, salamat sa pagpili mo sa akin. Salamat, Panginoon, bagamat di ako karapat-dapat, pinili mo ako upang maging daluyan ng kaligtasan na maraming kaluluwa. Gamitin mo ako, Panginoon, upang makapangaral ng kaligtasan, pagsisisi sa mga tao na magbalik loob sa iyo. Narito ako, Panginoon, handang tuparin ang pagkakatawag mo sa akin. Maglilingkod ako sa iyo habang nabubuhay. Ano man ang mangyari, paglilingkuran kita. Kasama kita saan man ako makarating. Ano man ang sitwasyon ng paligid, napapanood man o hindi, ipangangaral ko ang iyong salita. Salamat, Panginoon. Ito aking panalangin. Amen. Yes, Lord. And I will give my life to you, Lord. I will give My life to you. to be a vessel of your truth. Let your will be done, Lord. Let your will be done for me. Amen, amen. All of my days. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will. Yes, Lord. Amen, amen, amen. Yes, Lord. Hallelujah. An ambassador, We are your the ambassador. kingdom, Yes. Jesus my Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. I will give my
ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Yes, Lord, salamat po sapagkat ngayong umaga pinagpala mo na po kami. We will never stop. We will never quit, Lord. We will move forward. Dahil tinawag mo kami at pinili. Na habang kami may hiningat buhay, hindi mapipigilan ng iyong mga lingkod na humayo at mangaral ng kaligtasan at pagsisisi sa mga tao. Salamat, Panginoon. Lord, bless each and every one, ang mga kapatiran nasa kanilang mga tahanan. Surround them with your blood, with your power, with your glory. Send your angels na lagi mag-iingat, magbabantay sa bawat isa. Marami pong salamat. Receive all the praises, honor, and glory, Father God. In Jesus' name, amen, amen, amen. Sige, maupo ang bawat isa. Praise God. Tayo dumako sa isang mahalagang gawain ng Panginoon. Amen. Hello. Amen. Tayo po idadako sa pagbibigay. Buksan po natin ang ating Bible sa Matthew 6:21. Ang sabi po dito, sapagkat kung nasaan naroon ang iyong puso, naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Amen. Sabi po dito, kung nasan daw po yung puso mo, nandun daw yung yaman mo. Amen. Kapag ang yaman mo nasa Diyos, kaya mong sundin ang Diyos. Amen. Meron pong dalawang klase ng pagbibigay na ibinigay sa akin ng Diyos. Unang pagbibigay na galing sa isipan. Amen. Pag sabi kasi sa isipan, ang tao kasi po, pabago-bago ang isip niyan. Diba? Pwedeng pag magbibigay na siya, pwede niyang maisip, ay, may bayarin pala ako. Pwede niyang mabawasan yung bibigay niya sa Diyos. Kasi, yung pagbibigay niya, nasa isipan. Amen? Kaya nga po ang sabi dito, sa Romans 12:2, alam po natin to, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Amen? Kapag ka nakadepende ka pa dito sa mundo, kapag magbibigay ka, maisip, ay, bill na naman ah. Magbabayad na naman ako sa ganito. Magbabayad na naman ako sa gantong bayarin. Di ba? Sa isipan mo. Di ba? Dapat po, ang pagbibigay natin, ito. Yung pangalawa, pagbibigay na galing sa puso. Tandaan po natin, ang Diyos, nagbigay siya, di ba? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ang pinairal ng Diyos sa pagbibigay, yung puso. Kapag ang puso mo, ang pinairal mo sa pagbibigay, kaya mong sundin ang Diyos. Amen? Pero kapag nagbigay ka mga magulang, mga kapatid, na ipinairal mo ang isipan mo, hindi mo kayang ibigay ang para sa Diyos. Ang sabi sa Biblia, ibigay mo ang para kay Cesar, ang para kay Cesar. Ibigay mo ang para sa Diyos, para sa Diyos. Ganito po yan mga magulang, mga kapatid. Ang sabi po dito, sabi po sa Hebreo 13:5, lagi pong nababanggit ito na hindi tayo iiwan, pabayaan ng Diyos. Pero basahin natin yung una. Ang sabi, huwag kayong magbukang pera. Maraming tao mukhang pera. Totoo po yun mga magulang, mga kapatid. Kasi ang pinapairal nila, yung kanilang isipan. Na kesyo nasa mundo, oo, nasa mundo pa tayo. Pero ang sabi ng Diyos, sa Malakay 3:10, subukin mo ako. Di ba? Kapag ang Diyos nagpasubok, meron kang dapat na gusto yung maibalik. Huwag mong isipin palagi pag magbibigay ka, dapat meron kang in-expect sa Diyos. Amen? Kasi yun ang sabi ng Diyos, subukin mo ako dito. Sabi sa Malakay 3, kung hindi ko buksan ang bintana ng langit at ibuhos ang pagpapalang walang sukat kalagyan, yun po yung pangako ng Diyos. Kapag magbibigay ka, huwag mo pong pairalin yung isipan. Pairalin mo yung puso mo. Amen? Dahil pag pinairal mo ang puso mo, mga magulang, mga kapatid, maniwala ka't sa hindi, bubuksan ng Diyos ang langit at ibubuhos niya ang pagpapalang walang sukat kalagyan sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Ganun po ang Diyos. Subukin natin ang Diyos. Huwag mong pairalin palagi yung isipan mo. Kasi si Bill, mag-asawa yan eh. Si Bill at saka sino yung isa? Si Judith. Di ba? Palaging tuwing katapusan, di mapigilan yan. Laging nandyan yan. Di ba? Eh, sabi ng Diyos, minsan iisipin mo na lang, ibibigay ko ba to?
Ibibil na bukas eh. Judith na bukas eh. Isipin mo yung pangako ng Diyos. Di ba? Kapag inisip mo ang pangako ng Diyos, sigurado po yan mga magulang, mga kapatid, bubuksan ng Diyos ang langit at ibubuhos ang pagpapala sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Kaya nga po, alam niyo po ba mga magulang, mga kapatid, si Kristo din, pinahihinto eh, sa pag-preach niya kung minsan, di ba? Minsan, nooperan ka ng Diyos ng yaman, ay ng diablo ng yaman. Si Kristo nga, inopera ng yaman eh. Matthew 4:4, di ba? Lumuhod ka lang sa akin. Di ba? Minsan pinahihinto ka rin magbigay ng diablo. Di ba? Huwag mo na ibigay yan. Kailangan mo ng gantong gadget eh. Kailangan mo ng gantong ibili mo na lang ng ganto yan. Wag po. Pairalin palagi natin yung ating puso. Amen? Dahil ang sabi sa ating binasa, kung nasaan, sapagkat kung saan naroroon ang iyong yaman, naroon din ang iyong puso. Nasaan ba ang puso mo? Nasa Diyos o nasa mundo? Kapag nasa Diyos ang puso mo, kaya mong ibigay ang sinasabi sa Biblia. Pero kung ang puso mo ay nasa mundo, mahahati. Amen? Kaya po, wag po nating mahati. Talagang 100% po natin yung ating pagtitiwala sa ating Panginoon. At ako po'y naniniwala at nananampalataya na ang Diyos tapat sa kanyang pangako, na kung saan sinabi niya, kapag ikay nagbigay, bubuksan niya ang langit at ibubuhos niya ang pagpapala niyang walang sukat kalagyan sa ating buhay. Meron po bang nagtanim? Di po ba ang isang buto, nagmumula ang isang buto para umani ka ng marami? Yung mga lalagyan mo, mapuno, nanggaling lang sa isang buto yon. Amen? Kaya nga po't wag mong isipin, kapag magtatanim ka, hindi ka ani. Nasa tamang panahon ang pag-ani. Kung ikay nasa panahon ng pagbibigay, magbigay ka muna. At darating naman sa pagkakataon na kung saan, ikaw din naman ay aani na. Wala pong nagtanim na hindi umaani. Di po ba? Kapag sinabi ko kay Brother Van, Pastor Van, ani ka nga doon, anong dadali niya na lagyan? Dadala ba siya ng basket na maliit? Hindi, gusto niya, malaking lalagyan ang dadali niya. Mahirap naman umani, magdadala ka ng malaking lalagyan nang wala ka namang anihin. Kung gusto mo umani ng marami, magtanim ka ng maraming buto. Amen. Ang sabi po dito, sa mga taga-Korinto, chapter 9, verse 6, tandaan ninyo ito, ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti, at ang nagtatanim ng marami ay aani ng marami. Sa literal, ayaw mo talaga. Sa literal na mundo, literal na buhay, ayaw mong umani ng konti. Magulang tayo mga tao eh. Gusto natin palaging nakakalamang tayo eh. Gusto mo palang umani ng marami. Di magtanim ka ng marami. Amen? Magtanim ka ng marami para ang Diyos makaani ka ng marami. Alam niya po yan sa buhay ko at sa buhay mo. Di ba? Lalo sa panahon ngayon, di ba? Ako nga po, nararanasan ko ang pagpapalat biyaya ng Diyos. Di ba? Sa simulat nagpandemya, hindi naman tayo pinabayaan ng Diyos. Nagutom ka ba? Hindi ka naman po nagutom. Hindi naman ako nagutom dahil buhay ng Diyos natin pinaglilingkuran. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon at tayo po'y manalangin. Ang maraming Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, narito ang aming mga tithes in offering, O God. Lord, kami po'y nananiwala at nananampalataya na ang langit ay bubukas sapagkat kami susunod sa iyo ng buong puso. Lord, salamat Panginoon na sa kanilang tahanan, pagpalain mo sila Panginoon at ang iyong salita ay tumimo sa kanilang puso at sa kanilang buhay. At Lord, kami po'y magtatanim at gusto po naming umani ng marami na nanggagaling sa iyo Panginoon. Salamat ng marami sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Piece of clay, and you breathe the breath of heaven. Then there was the soul, the heart, the hand, the voice that could sing of your perfection. Like a symphony that only you can play. I can hear it through the madness every day. Turn to a song. Turn to a song. This heart is your instrument, and this life is your
a song that to a song. There is a note of mediocrity in all of your creation. And all of the beauty we create with human hands, it's only imitation. Thunder crashes, wave Christian don't understand. The wind that whispering can only be your hand. Learn to a song. Learn to a song. This heart is your instrument, and this life is your song. Learn to a song. A timeless melody, a beauty and emotion, a perfect harmony, inspiring true devotion. No one else can play this chord so graceful yet so strong. You made the instrument and wrote the song. That's a song. His heart is your instrument, his life is your song. Learn to a song. Learn to a Amen. Praise God po. So, announcement lang po. So, tuloy-tuloy po ang ating mga gawain. So, from Monday to Sunday po, ang ating MWF po, morning devotion, every 9 a.m. po. So, magtuturo po dyan ang ating mga pastor from Cavite to Mindoro and Alaminos po. Then, next po ang ating evening services din po, MWF, 7 p.m. Monday, Thanksgiving worship po natin. And Wednesday, midweek service. Then, Friday po, soaking po natin 7 p.m. po ng gabi. Yan, ini-invite ko din po ang ating mga mothers and fathers and even po ang ating mga pastor sa ating mga online prayer gathering po tuwing umaga. Fathers po ay 4 a.m., mothers 5 a.m., and ating mga pastor po ay 5 a.m. in the morning po. Then, ini-invite ko din po ang mga youth to join our online youth fellowship po every Sunday through Google Meet po. Sunday po yan ng 7 p.m. po. Yan po. Don't forget po to support our social media account po sa Facebook and sa YouTube po. And yun lang po, and God bless po. Amen. Sige po, tayo po muli ay tumayo at muli nating ibigay ang lahat ng papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo
Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Praise. Oh yes, oh God. Oh hallelujah Jesus. Hallelujah Father God. Lord, maraming salamat Panginoon sa umagang ito, Panginoon. Lord, maraming salamat, oh God, sa iyong salita, Panginoon. Tunay nga, oh God, ang bawat anak mo po, oh Father God, ay pinili mo, Panginoon, at binigyan mo po, Lord God, ng taas, Panginoon, upang ipahayag ang iyong salita, Panginoon. Tunay nga, Lord God, bigyan mo po ang bawat anak mo, oh Father God, ng strength, oh Father God, ng courageous heart, oh Father God, courageous spirit, oh God, para magawa ang ang aming mga task, Panginoon, at aming mga role, Panginoon. Lord, maraming salamat, oh God, sa umagang ito, maging sa aming bishop, oh Father God, na naghayag ng iyong salita, oh God. Lord, continue to bless him, Father God. Lord, patuloy na nga po siyang magiging pagpapala, Lord God, kung sa bawat lugar po na saan mo po siya dadalhin, Panginoon. Lord, he will be a mouthpiece, Lord God, of your word, Panginoon, kahit saan man po siya magpunta, oh Father God. Lord, marami po mga masisave na mga souls, Panginoon, through his life, Panginoon. Lord, maraming salamat, oh God. And Lord, sa mga anak mo po, oh God, na narito, Panginoon. Lord, patuloy mo po kaming pagpalain, oh Father God. Patuloy mo po kami, Lord God, samahan, oh Father God, sa darating na week, Panginoon. Makita po kami, Lord God. Ikaw po, Lord God, ang makita, Lord God, sa aming buhay, Lord God, sa bawat sasabihin namin, bawat gagawin namin, Panginoon. Ikaw lamang ang maitaas sa aming buhay. Salamat, Panginoon, Lord. We praise you, we glorify your name, O God. We honor you, O God. In Jesus' name, amen and amen. Amen, amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon you, and God has given us shalom, shalom. Peace be upon us. In Jesus' name, amen, amen, amen. God bless you all. Paalala po sa ating mga pastors, workers, and leaders, sa Tuesday po, 8 p.m. ang ating feeding and spiritual feeding and empowerment ng ating mga workers and leaders, pastor. God bless you all. Amen, amen. paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang